Ayan na! Ayan na! What's up mga kagagamba? Kung nakikita nyo naman ngayon, magpapalaban ulit kami ng gagamba. So may rules kami. Siyempre kahit di kami vlogger, may rules din kami. Siyempre mag-upgrade din kami, diba? So yun, so yung rules namin, sino yung tatlo kami maglalaban. Pero dala-dalawa muna. Kung sino yung matalo, may pagbubunutan ng 1 or 2. Ang 1, lemon, maasim. Kung sino yung maasiman, talo siya. Talo talaga siya. Tapos kunwari, nabunot niya number 2. Ito yon, maanghang na pansit canton. Lagyan namin ito ng maraming sili. Ito kami maglalagay ng number 1 tsaka 2. So, magugupit lang ako. Saan ba tayo magugupit ng papel? Tignan lang natin ang magiging laban sa atin. Sino yung mananalo, sino yung matatalo, sino yung makakain ng lemon. Yan. Ito mga kagagamba. Yan mga kagagamba. Oh, yan. Or pansit. Yan. Lemon. Ibon. Tapos, ito, yan. Oh, diba? So, yun, mga kay putik. So, yun, what's up mga kagagamba? So, ipopost muna namin for a while, for a few moments later. A few moments later. Kami mga kagagamba. Ito na Ang yung unang ating maglalaban, ako at saka ito. Yan, siya muna. Sige, kukunin ko na yung gagamba Kung ko. sino yung nanalo, siya yung maglalaban dito. Yeah. Kukuhain ko na yung gagamba ko. Siyempre, alam niyo naman yung paborito ko. Gagambang pula, mukhang mataba. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang mataba. So, ito na, ang napili ko. Gagambang pula. So, yung napili niyang gagamba, gagambang talahi. Ipaglalaban na namin mga kagagamba. Yan na, sisibabaan. Ano ba nangyayari sa inyo? Ano nangyayari sa inyo mga buhay niyo? Tiga tayo eh. Kingpin star. Oh my gosh, Yan, pinitik na mga kagagamba. Pinitik niya po mga kagagamba. Ayan na! Nagdaan na lang mga kagagamba. Ayan na mga kagagamba. Ay, baka tumain dito. Ayan na! Nagbilutan po mga sir. Ayan na po, nagbibilutan po yung dalawang gagamba. Yan na po, sino po yung, tignan po natin kung sino yung matatalo dito. At kung sino po yung mabuti kung ano mangyayari sa, sino po yung nabibilutan. Sa tingin ng mga kagamba, sino yung nabibilutan. Ay, wala pa mga kagamba. Yan, nakawala. Ay, nakatis yung sa'yo, te. Nakatisan sa tiyan. Oh, pati isapot may katis. Pati yung gagambang pula, nakatisan na May rin. mga katis, mga kagagamba. Ayan na, hawakan. Nakatisan. Patay, Ang mga daming gagamba. Tatalo dito. Ang last na lang nahulog dito, ang siya na lang talo. Yun na po mga kagagamba. Ayan na, mga kagagamba. Tutusukin na yung puwet. Ayan na. Ayan na, boom! Ayan Kinutin na yung puwet. mga kagagamba. Ayan na mga kagagamba. Patay Yan na na. po, nakagat niya na po. Nakatisan. Talo po yung gagambang pula. So, yan, kinagat niya na po. So, yung panalo po sa isa kanya. Kaya, may punishment po ako. So, bubunot ako. Okay, mga kagagamba. Ako, kukunin ko Okay yung lang akin. yan. Okay lang yan. Next time, babawi tayo mga sir. Bunot na siya, mga kagagamba. Bunot na, ika? Bubunot po ako mga kagagamba. Okay. Ano number yan? 2! Ay, wow! Ay, gosh, ang sarap, ang sarap. Oh my... Lemon. Ilang kinakaining lemon? Isa. Siya, tama. Kasi isa. Number 1. 1, 2, 3, go! Wala na.
Dalawa na dada. Kayang dalawa na ako kukuha ng akin. So sila na po yung maglalaban. Aray ko, malapit ako. So nag-sponsor po yung Sito sa atin. Charot, wala pa pong sponsor sa amin eh. So ako na lang maghahawak kasi baka hindi sila marunong. Ay, guys, oh, yan, oh. Yung Ito yung kanya, gagambang mais. Kung tawagin ng mga gagamba, ay, kung tawagin ng mga bata, gagambang mais. Gagambang mais. Gagambang mais. Na ano lang namin yung nakita. Sa akin, ano gagambang Pagkita. pula ba to? Ay, gaga. So kanya Black Panther. Black Oh, Panther. Black Bawal Panther. nun. Kasi nanghina na yung kanya kanina. So ayan na mga kagagamba. Simulan natin yung laban. Ay, Ala! Kuhain. Napiyak. Uy. Uy. Yan na po mga kagagamba. Laban Napitik kayo. po yung ano niya, yung Black Panther. Ay, hindi pala ito Black Panther. Black Panther. Gagamba pula. Talahi pala to. Usog na dada. Talahi ba? Yan, nagpapasapot lang siya. Anong ginagawa niya? Nagpapahulog Yan na siya, lang. yan Ano bang siya. ginagawa mo? Dami Uy, Ano po? bakal. Oh, pinipitik lang po. Pinipitik lang po. Mga kagagamba. Pinipitik. Uy, nabali yung buto. Ay, nabali yung... Wala palang buto to. Galamay lang pala to. Ay, Galamay naman lang pala to. kagamba. Wala pala itong buto. Ano, nasusundo ko siya. Wala, sige. Oh, Oh, yan pala. yan, yan. Bakit naman siya Yes. mga kagamba? Yan na. Ano nangyayari sa boy niya? Oh my gosh. Sige, bali-balit ng buto mo. Bali-bali mga buto ko. Ang pera dapat sana. Ayan, yun na yun naman ko. Pinipitik na naman. Isang hulog na lang, talo na to. Oh, Talo patay to. na sa akin. Hindi, wala. Mamaya pa. Isang hulog na. Yan po mga kagamba. Yan po mga kagamba. Yan na po. Yan na po. Hintayin po natin mga laban ng nangyayari sa kanyang buhay. Tingnan natin po sino yung matatalo. Tingnan natin sino mananalo. Ay, yun mga kagagamba. Yan ang mga kagamba. Yan na po. Ayun na siya. Yan ang mga kagamba. Ayun na. Ayan na. Ano po mga kagamba? Isang hulog na lang. Isang hulog na lang talaga. Sino na matata? Isang hulog lang dito sa gagamba pula. Ay, magiging talon siya. Yan ang mga kagamba. Tingnan po natin sino yung mananalo sa kanila. Sino yung matatalo. Yan po mga kagamba. Yan po, inahabol niya po. Nagabulan. Yan po. Talo na. Talo na. Ang tawag doon. Talo na. Oh, talo po yung gagamba pula. Sa So, akin, patay tingnan na. na po yung kaisa. Mamatay na po siya. siya. Bubunta po siya. Bubunta po siya. Bubunta po siya. Malakas talaga. So, ayan, bubunta po siya. Game, 1, 2, 3, go. Bunot. Number 1, lemon. Yan, lemon. Kasi, 1, 2, 3, go. Okay, yan, kinain ko tayo balat. Naasiman siya. Kili. So, ngayon, ang huli-huli natin para masaya, dahil walang nakabunot ng Pansit Canton. Patrick Canton, pero nanalo siya. Siya yung panalo. Yay! Siya lang So, daw kakain. wait lang. Kakain muna, sabay-sabay kami kakain nito. So, kukuhain muna natin. Kukuha muna kami ng tinidor, tag-isa-isa. Para... Tatlo tayo. Kaya nga, tatlo tabi. Mama. Sige, takpan mo na! Wait lang! Excited eh, no? Sabi Excited. niya takpan ko na. So, yun, kukunin na po namin tinidor namin in 3. Ay, 2, 3. 3, 2, 1! Nakakuha na kami ng trinidor. So, yun, kakain na po kami mga kagagamba. In 3, 2. Hindi na po kami magtitrito kasi kakain na kami. Yan. Kakain na po kami mga kagagamba. Gutom na ako. Gusto ko na Oh, kumain. sige, kakain na po kami. Wait lang. In 3. Wait lang. Kuha ko na. In 3, 2, 1. Aray ko. Hindi ako kinakain. Ahang! Kamahang po mga kagagamba. Kamahang po. Ang dami namin nalagay yung sili kanina. Tubig. Hindi pwede naman yung tubig. And water. Hindi pwede naman yung tubig. Kaya. Kailangan namin ito maubos. Maubos kaya namin ito. Grabe mga kagagamba. Ngayon lang nakakain maanghang. Kaya pinipinit ko tayo. Ang yata mga kagagamba. Hoy, bawal! Bawal! Ngayon mo ko tayo. So, hindi namin alam kung mauubos namin ito. Kasi, ang dami. Try namin. Tayo lemon. Yeah. Ay, mama lemon. Tayo lemon guys. Oh. Ayan. This a lemon. So, hanggang dito na lang mga kagagamba. Sobrang ang nalaban, pero sana natuwa kayo at nasayan kayo dito sa
sa content na ito. Kahit yung mga... Sige lang. Ako naman nanalo. Matungyahan naman ang Sana sa mga natatong. May natunghayan kayo isang laban na Okay lang kahit magkano maganda. nanalo. Ganun. So, Tira sana natuwa kayo. Sana natuwa kayo mga kagamba. Maraming salamat. In 3, 2, 1.